Tell me who you see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? Tingnan nyo naman yung aking pabulaklak dito. Bago ni Jan na crew. Nagamit ni Jan pag. Tapos, ayan. Nito, ewan ko kung anong durugin ko muna yung ano. Alam niyo. Hi guys, June 4. Ito na yung next vlog after nung tinanggal ni Jan sa ocean yung kanyang boat. Hindi na ako nakapag-vlog the next day kasi sobrang lakas ng ulan. Pero si Jan, busy siya sa boat. Maglinis na, magkuskus. Ngayon, nandito yung mga bata. And si Sophie nandito rin. Kahapon nandito rin siya sa amin. So ngayon, ayan yung dalawa. Gumagawa sila ng homework. Oh, si Kuya andoon. Oh. And kahapon, kaya hindi rin ako nag-vlog kasi may training ng footy yung mga bata. And si Jan, naalala nyo yun? Yung sinabi ng mga bata na kailangan magluto ng dinner sa footy club. And yun ang ginawa kahapon ni Johnny Boy. So, kaya hindi rin ako nakapag-vlog. So, ngayon, ang dinner namin ay magluto ako. Siguro matutupad na yung ginisang sayote. Yun. Now, that to me ayan na si... looks very rushed. Yes. Pinapacheck niya na sa daddy niya. Kasi nagmamadali siya kasi si Kuya TJ nandun sa... Ayan si Sophie. Nagkikik ng footy si Kuya. Si Kuya kasi ginagawa niya na yung homework niya sa school and pinapacheck niya na lang sa akin o kaya sa daddy niya. So, tapos na si Kuya. Itong dalawa. Kahapon, chinek ko rin yung kay Sophie. Pero hindi ako nag-vlog. Kasi si Sak nasa footy. Si Sophie lang yung gumawa ng homework niya. Si Sak after na eh. You look very rushed. Yes. H. A-C-H-E. Yep. Echo. A-C-H-O. Chemist. Chem. What? E-M-I-S-T. Yes. Frown. F-R-O-W. D. Yep. Leave him! Yeah, leave him! Did you do the yellow one? Yeah. Vowels. B-O-N-S. And si Kuya, ang kanyang snack ay eto yung salami platter. Ayan. I'm having the... Kabubukas niya lang I'm ito. having that one. Which one? This one? Hungarian. And then I might get the Italian. Italian. And Jats. And eto, hindi siya very healthy kasi 2.5 lang yung kanyang health star rating. So, ito yung bell pepper na merong cream cheese. Yung baby bell pepper. Hindi too healthy, pero sobrang sarap. Ayan. Excuse me. Come on, let's go play. Oh, Sophie, go One please. more play, one more play. Ayan. Sorry. Sarap nito, guys. Ayan. So, magluluto na ako ng ginisang sayote. So, meron tayo ditong pork belly. Pero hindi ko ito uubusin, guys. Mga siguro, lang. Ganito. Tapos, ilagay ko na sa freezer. Hindi ko ito nilagay sa freezer. Oh, nung nag-grocery ako. Kasi, ang due date niya pa naman is 6/8/2001. So, ngayon, ano pa lang naman? June 4. So, ngayon, hatiin ko siya. Tapos, lagay ko yung kalahati sa freezer. See ya, Sophie! See ya! Ihatid na siya ni dyan sa bahay nila. And ako, eto, kinakat ko na yung pork. Tapos, eto, i-air fry ko to. And yung akin pala ay mag-salmon. I-air fry ko rin to. Nasa air fryer na pala yung ating belly pork. And yung aking next na lulutuin dun sa, nandun na yung skillet ko. Eto yung steak. Ito yung rosemary. Matagal na to sa akin dito. Siguro ano na ba to? Pa 3 weeks na ata siya. Ninalagyan ko lang siya ng tubig. And ayan, buhay na buhay pa rin siya. And yung ating flowers, ano na siya? Okay pa naman siya, pero hindi na siya ganun kaganda.
Pero, ayan yung kanyang tubig. Malinaw pa. Ako ng, rosemary dito sa pinakababa para maganda pa siya tingnan. Okay. Kuha lang ako, ha? Thank you. So, ayan yung steak. Lagyan ko lang siya ng butter sa ibabaw. Ayan yung rosemary. Lagyan ko lang siya ng oil sa ibabaw. Am I getting chips yet or not? Not yet. Mag-order na lang siya ng chips. So, okay na to kasi air fry ko pa naman siya. Okay na to. Tatakpan ko siya ng aluminum foil. Then later, pag malapit na siya diyang kumain, ilalagay ko siya sa air fryer. Okay, lagay ko lang yung mga garlic. So, ito na pala yung ating pork belly. Prinito ko rin siya kasi ginamit ko na yung air fryer para sa aking, tawag yung salmon. Tapos, ito na yung chips ni Johnny Boy. And yung salmon, ayan, nasa air fryer shows. Ayan. And, andito yung aking ginisang sayote na may carrots. So, malapit na itong maluto. So, ito, nahiwa ko na yung ating pork belly. And si Holly siya yung nag-prepare niya. Ha? You done, Baba? And ito na yung ginisang sayote. And si Holly, tingnan nyo, oh. Good job, Baba. Oh. Pati yung mga upuan, nire-ready niya na rin. Thank you. And ito yung aking salmon. So, ito na yung steak ni Johnny Boy. Yan yung kanyang dinner. And gravy. And ito yung sa amin. Hello, guys. Hello, guys. Okay, come on. So, ayan yung ating pork belly, sayote, and salmon. Yeah, okay. That's it. You want ketchup, Baba? Yes, please. Filipino one or The original one. the original one? Yeah. Not Filipino? No, I want the other one, Alright. Please. please. Okay, kind of guys. They waited, dropping the net yesterday when Tchaikovsky allegedly went to collect it. The three Sydney men are the alleged Need some the rice. Australian arm of an international league. More arrests will follow here. Have some rice. Good? Authorities work their way. Well done. Yep. Ito mo. Ako na, Babo. Ako na. Oh, ikaw na. Okay. So, ito yung first meal ko na walang rice. Sayote and salmon lang. For dinner. Baba, use your spoon and fork. Are you done, Saki? Tapos na si Sak. Baba, use your spoon, please. Well done, Baba. Tapos na yung mga boys. Siya na lang, tsaka ako. Ito pa yung akin, oh. Dinadahan-dahan ko para mabusog ako. Kasi walang rice. Dan? Good job. Umiiyak siya, guys. Kasi tingnan nyo nangyari sa kanyang hula hoop. Walang may umaamin kung sino ang nakasira. I-insert ko sa kanina nagulaw siya in IG story ko. Ang galing-galing niya pa naman ngayon. Tingnan mo, iniiyakan niya kasi. Nakaligo na pala siya. You had a shower before tea, right? Yeah. Naghugas pa naman ako. Hindi pa ako tapos maghugas, guys. Oh, poor baby namin. Hindi pa alam ni Daddy. Oh. What happened to this one?
What happened to your hair? What's wrong with you? That's horrible. Kanina pa naman siya, laro ng hula hoop niya. Hey, get ready for Overused? Overused, huh? Huh? Overused? It's cheap though. We have to get her a good one. What? What you gonna do? tape. Tape? They have duct tape? Ang dami kong tupiin, oh. What you gonna do? Don't bend it. Yeah, don't bend it, okay? Don't bend it. Not that one. Not that one. Zach, that's your clothes. Kawawang bata. Yan pa naman ang kanyang laging nilalaro na. It's alright, Baba. It's alright. Daddy will fix it, okay? Daddy will fix it. Daddy will fix it. Don't worry. Good. I can't. Galing-galing niya pa naman na mag-hula hoop. Saka pa nasira. Oh. 2 hands, babe. I know, yeah. Ako na, saka ako na. So, lagyan niyo dyan ng ganyan, oh. Here, babe, see if it works. Go, Baba. Try. Try here. Is it working? The same as before? That's a button. Huh? What's that? The button. Yeah, button. That's right, babe. I can't find. Can you turn around? Wow. Okay na siya. Magugas na ako dun. You're gonna make Tell me who you see, 'cause I think I do. Want you next to me.